Jed sa ating letter sender ngayong hapon. Hello, Manen. Hello. Hello, hello. Sa advice ko lang, for now, kasi medyo heartbroken sila at trying to move on stage. So, sa advice ko sa kani Hector, mag-grow ka muna. Di ba gusto niya ni Mag-grow. Jemeline nga mag-aaral muna. So, Hector, mag-aral ka din. Not necessarily nga aral nga agbasa. Okay. Ngayon, pag-aaral in sense nga in life. Kasi sa nabasa ko, life is a unending learning process. Wow. So, Talaga? ma'am. So, Hector, mag-aaral ka. Learn to become a better person. Kasi, baka hanmet nga right person wrong time. Hindi. Right person ngem hindi sila at their best season. Ada nga min digiti ka siya. Yes, ma'am. Adati right person ngem not at their best. So, for now, i-accept mo nga break pa lang. Kasi no meant to be, someday, talaga meant to be talaga. Nariga mo no ipilit na tibagbagi na. Oo, ma'am. I know what it feels nga to wait that long. Ay, di ba kasjay ka? Yes, ma'am. Alam ko yung feeling nga mahihintay yung Until mo naghihintay ka pa rin ngayon? until now, ma'am. For almost 1.5 years. 1.5 years. Yeah. Alam ko yung Kaya pala feeling niya. Oo, naman. nag-move on ka pala ngayon. Yes, ma'am. For now, i-build ko yung sarili as a person. And isumet ko mati ubra ni Hector. Tama. Tap no, if ever or if fate grants them nga mag-meet sila manen. So, Okay. hopefully nga by then talaga mas better the relationship nila. Okay, maraming salamat. Yun ay sabi ni